Good day mga kababtek. Ngayon ay may nag-check naman sa ating page sa ating Babtek Repair and PC Build Services. So nag-inquire siya na papabuild. So let's go. Punta natin. Samahan niyo ako guys. Approve. Let's go. Super line na to, no? Siguro mga 1 minute away lang. Kidding aside, so sa labasan lang natin yan. Yung nag-inquire. Let's go. Dito pinapabuo ni sir yung kanyang AM5 build sa atin. So re-recase, parang recase na rin ang mangyayari dito kasi yun nga, bagong build ang gusto niya na AM5. So may mga parts na siya. So bubuin na lang natin siya. So dito mga fans muna inuuna natin. So dito check muna natin lahat ng mga pins at mga saksakan para naayon sa kanilang designated na kalalagyan. Ayan, cable management na. Kung pinaka-favorite ko to. So masinsin na natin cable management yan para hindi kalat-kalat. So ayun na nga, bumukas na. So, napakaganda. Minimalist ng po ang gusto ni sir kaya di gaanong mailaw ang kanyang rig. So antayin natin mag-boot. So ayun na, boot na. So salamat po sa panonood. For more inquiries, chat lang po kayo sa page. Bye-bye.